Magandang araw mga kaibigan. Ito po ang inyong lingkod, si Dr. Arle Imperio at ang ating diskusyon ngayong araw na ito ay tungkol po sa DNA. Nung una nating narinig ang DNA, sinasabi natin, ano ba yan? Di natin alam DNA, ngunit ang DNA po mga kaibigan, ang ibig sabihin niyan, deoxyriboseNucleicAcid. At yan, pinakita ko po yung mga letra na DNA. So, pag-aaralan po natin ang DNA, aalamin natin kung gaano po siya kahalaga sa ating pong buhay at kung bakit natin siya kailangan pag-aralan. Sa loob ng mga ilang sandali, ito po ay ating ma-achieve o matatamo. So, makinig lang po mabuti at ulit-ulitin lang po ito pong ating pong lecture at sigurado ito po ay inyong pong maile-lecture din ang tungkol po sa DNA. Ngayon po mga kaibigan, ito po yung mga, let's say, important facts, basic facts. Ito po ay basic science. At sasagutin po natin kung bakit sinasabi why our health starts at the DNA level. Ito po ay tinutukoy natin ay bilang genomic health. At pag-aaralan po natin kung bakit genomic health. Pero unang-una po, yung DNA nasa loob ng ating chromosome. At yung chromosome po natin ay nasa loob po ng nucleus. At ang nucleus po ay nasa loob ng ating cell o cellula. At ang cell po ay nasa loob ng tissue. At ang tissue po ay nasa loob ng organ. At yung organ po ay siyempre nasa loob natin. Yung katawan po natin is organized in 3 levels. Una yung macroscopic level. Ibig sabihin ng macroscopic, nakikita ng naked eye. Halimbawa, kung tayo po ay nagkaroon ng chance makita kung paano po kinatay ang baboy, baka, o kaya kalabaw. Napaka-gross po niya, pero ibig kong sabihin, makikita natin yung laman loob, yung mga organs, makikita natin yung puso, makikita natin yung atay, makikita natin yung baga, makikita po natin yung mga intestines. Yung intestines po ang madali makita. Yung small intestines, ang haba niyan. At yung large intestines, yan. So yan po yung sinasabing macroscopic. Nakikita ng naked eye. Ngayon, kung gusto natin makita yung microscopic level, edi siyempre kailangan ng microscope. Kukuha tayo ng kapirasong bahagi ng organ o kaya tissue at ihahanda yan sa laboratorio para masilip sa microscope. Pag nakita sa microscope, ayan, makikita na natin yung parts ng tissue which is basically the cell of the tissue. So nakikita na po yung cell microscopy. Pagkatapos po, through the more powerful instruments like electron microscope, mas powerful yun kaysa microscope. Microscope din yun, mas powerful lang po. Makikita na po yung, let's say, yung mga smaller parts of the cell, specifically inside the nucleus of the cell. Nakikita na po ang chromosome. Nabibilang nga po, 46 nga po yung chromosome. Nakikita na po. At through sophisticated biochemical procedures, ang tawag po niyan ay biochemistry. At ang biochemistry po mga kaibigan, yan po ay major subject sa College of Medicine. Inaaral po lahat ng mga medical students upang maging doktor. Yan yung biochemistry. And then, napag-aaralan na rin po yung molecules, yung compounds and molecules. So, at the molecular level, nakikita na po ano itsura o ano po ang galaw ng ating pong katawan. So, yan po, no? Pero ang gusto ko pong mapansin natin, dati, nung na-invento po yung microscope, hanggang cell lang ang ating knowledge.
Very primitive, pero malaking step na po yan kasi nung wala pa pong microscope, hindi natin nakikita ang cell. Si Leeuwenhoek po ang nakapag-invento ng microscope. At hanggang doon lang yung ating alam. Ngayon, dahil sa marami na pong high-tech na mga instruments, nakikita na po yung biochemical o kaya molecular level. So, hindi na yan po nakikita ng naked eye. Pero through sophisticated instruments, yan po ay documented at pinag-aaralan po. So, bakit natin pinag-aaralan yung struktura ng ating pong katawan? Sapagkat pag nagkaroon ng aberya o kaya sakit, ika nga, ang tawag niya sa medicine, pathology. Yung pathologist na nagko-conduct po ng autopsy, sa pamagitan po ng autopsy, sinisilip niya po yung katawan ng kadaver at aalamin po kung ano ang nangyari sa loob ng katawan. Alam niya itsura ng normal at alam niya kung ano po ang nangyari at kukuha rin siya ng kapiranggot na tissue at sisilipin din po niya sa microscope kung ano po ang itsura ng cell at bakit nagkaroon ng sakit. Nakikita po sa cell. Halimbawa, yung sinasabi, yung madalas marinig natin na tissue biopsy, may tumor o kaya bukol, aalamin po kung benign, mabait, o kaya malignant, aba cancer. Kukuha ng kaparegot na tissue biopsy, sisilipin sa microscope ng pathologist. O yan, malalaman po kaagad sa unang silip kung ito po ay cancer o hindi, kung benign o hindi. Nakuha niyo po? So, mahalaga, alam natin yung normal structure. Yung normal structure ng body, yan na tinatawag na anatomy, yung body parts. Halimbawa, yung puso, yung lungs, yung intestines, yung atay, di ba? Anatomy, yung part. And then, bawat part ng katawan ng tao may function. So, ang tawag po niyan, physiology. So, anatomy and physiology. Major subjects po yan sa College of Medicine. Anatomy, one subject. Physiology, another subject. And then, biochemistry is another subject. Yun na nga po, pinag-aaralin yung katawan ng tao at the biochemical level. Pagkatapos po, pathology, another major subject sa College of Medicine. Tinitingnan yung pagbabago from normal to, let's say, abnormal, kung bakit nagkaroon ng sakit. So, yan ay sinasabing pathophysiology. O, ganyan po, ano? Kaya ang mga doktor po natin, talagang malalim po ang kanyang kaalaman pagdating po sa katawan ng tao, kaya nga po doktor po siya. Ngayon, sasagutin ko na yung sinasabing genomic health. Pag normal lahat yan, healthy. Pag nagkaroon ng aberya, sakit. O kaya, so you may say genomic health versus genomic disease. Pag sinabing genomic, tumutukoy po tayo sa DNA, tsaka yung mga at kabit-kabit na DNA, ang tawag niya genes, G-E-N-E, and then yung pag-aaral sa area na to, ang tawag niya genomic. So, ang outline po, chromosome, pagkatapos genes, pagkatapos DNA, pagkatapos sa loob ng DNA, nucleotide. Yan po ay pag-aaralan natin. Okay po, so yan po ang basic anatomy and physiology starting from the macroscopic level into the microscopic level and eventually into the biochemical and molecular level. Ngayon, alam na natin mga kaibigan kung nasaan ang DNA. Hindi na natin pwedeng sabihin hindi natin alam. Alam na natin na ang DNA, deoxyriboseNucleic acid. Kaya yun yung unang first slide. Okay? Ngayon, i-review natin yung struktura ng katawan. Alam na rin po natin kung nasaan ang DNA sa loob ng katawan ng tao. So, ano sagot? O reviewin po ninyo yung previous slide. Yung DNA, binanggit po natin, nasa loob ng chromosome. Okay? Ayun yung chromosome na saan? Nasa loob ng nucleus
ng bawat cell o selula ng katawan ng tao. There are about 200 trillion cells sa body. Okay? At yung cells po, nasa loob ng tissue ng bawat organ. O yan, naku, di nasa organ level na. Yung organ, kagaya ng puso, kagaya ng atay, kagaya ng kidney, di ba? Yung brain, organs po yan. Bawat organs po will lead to the formation of systems. Ayan, di natin nabanggit kanina yan, pero babanggitin po natin ngayon. So, silipin natin, tingnan natin ang katawan ng tao. Ang katawan ng tao, maraming systems. Ang systems po, kagaya ng respiratory system. O, ano sa palagay ninyo? Anong organ yan? Siyempre, lungs. Paghinga. Kunyari, digestive system. System, anong organ yan? Marami yan, pero ano yung parang prominente? Siyempre, yung tiyan, yung stomach, o kaya gastric. Okay? Halimbawa, skeletal system. Siyempre, yung bones natin, yung skeleton. Muscular system. Siyempre, yung muscle na nakakabit sa bones. Ako niya po. Marami, mga 12 systems yan Nervous system, endocrine system, reproductive system, excretory system. Ako niya po. Digestive system, and so forth. So, bawat system, maraming organs. Review. Bawat organ, may tissue and cell. Sa loob ng cell, nucleus. Sa loob ng nucleus, ayan, chromosome. Sa loob ng chromosome, DNA. At sa loob ng DNA, nucleotide. Okay, sinasabing nitrogen bases. Okay, ngayon, ni-review po natin yung ating previous slides. At tumututok tayo ngayon sa DNA. Ngayon, ang tanong, ano kaya ang paano pala, bakit mahalaga itong DNA? At itong DNA ba, pwedeng masira o kaya ma-damage, ayon po sa research. DNA damage occurs regularly. Matindi. Kasi pag nasira DNA, obviously, apektado ang chromosome. Pag nasira ang chromosome, obviously, apektado po ang nucleus ng bawat cell. At pagka nagkasakit, nagkaroon ng differential sa cell, obviously, affected ang tissue organ and eventually, ang tama niya sa atin din. Kaya lumalabas po sa research o basic science, one of the mechanism kung bakit po nagkakasakit ang tao o humihina yung katawan ng tao, malamang connected po sa DNA. O ngayon, i-reviewin natin ng sandali. Ito simplified, lang po ito, outline. Pero kasi gusto ko po lang makuha natin yung main idea. Later on sa ating future discussions, pag-aaralan natin ito ng detalye. Pero una, yung ultraviolet rays, UV, ultraviolet, naririnig na po niyan. Pero ang pinakasimpleng source ng ultraviolet ray, yung araw po, meron pong rays galing sa araw. Kaya yung araw po, nakakatulong sa katawan, pero pag sobra, it will destroy the body, yung sinasabing UV. Okay, kaya nga sinasuggest natin sa ibang lecture natin, ang sunbathing lang po mula sa pagsikat ng araw, mga 2 oras yan, so hanggang alas 8 ng umaga, tawad na hanggang alas 9. Tsaka yung paglubog ng araw na nag-uumpisa ng mga alas 4 ng hapon, alas 5 hanggang alas 6. Yan po yung safe na magsa-sunbathing. Pero yung between, let's say, 10 o'clock in the morning up to 3 o'clock in the afternoon, mga kaibigan, bawal na ma-expose sa araw because of the ultraviolet that can damage the DNA. Okay? Pangalawa, yung sinasabing mismatch ng nucleotide. Kasi yung, di ba, sinabi natin na sa loob ng DNA, nucleotide. Mamaya pag-aaralan natin yan. O kaya i-review nyo ibang lectures natin. 4 po yan sa DNA. Yung pares-pares, di ba? Pares ng thymine, adenine, TA, o kaya adenine, thymine, AT, isang pares yan. At yung pangalawang pares po, yung cytosine, guanine, CG, o kaya guanine, cytosine,
GC. Yun yung perfect match ng dalawa na yan. Dalawang pares yan. Mayroon niyang role sa ating pong buhay. Lalo na sa genetic code, ika nga. Ngayon, pwede magkaroon ng ano dyan, sinasabing mismatch. For example, dapat CG, di ba? Nagkaroon ng CT. Mismatch yun. Parang, siguro, ang magandang maiisip kong ehemplo niyan, halimbawa sa isang compound, may dalawang pamilya na nakatira. Isang compound, dalawang kondo, yung isa si Mr. and Mrs. Reyes. Isang parish yun. Yung isa naman, Mr. and Mrs. Santos. Di ba? Mag-asawa yun at may kanya-kanyang unit sa loob ng compound. Kung medyo narambol, napunta si Mr. Santos kay Mrs. Reyes, di mismatch yun. Gulo yan, gulo. Di ba? Alam natin gulo. Okay, so that's a gross comparison, but siguro you get the idea. Nagkaroon ng mismatch ng nucleotide, sabit, madadamage po o hihina ang DNA. Yung copying errors mga kaibigan, kasi yung DNA, nasa kanya yung code. Kokopyahin yung code para gamitin ng katawan kung ano ang dapat gawin. For example, to create protein in the body, let's say to create enzymes, to create immunoglobulins, to create, let's say, mga structures sa body natin, biochemical structures from the biochemical to the gross. Yung code, yung instruction nasa DNA, kinokopya yon para gawin yung dapat gawin. Kaso, kung mali ang kopya, kumbaga sa building, di ba, bago matayo building, kailangan merong pong blueprint, di ba? And then, aaprobahan niya ng munisipyo, yung engineering ng munisipyo, yung blueprint ng building na itatayo na hindi let's say, problema sa komunidad. Ilang story ba yan? Saan? Gaano kalaki? And then, isusulat yan, gagawa ng design, blueprint ang tawag nun. Tapos, kokopyahin yun, susubmit sa munisipyo at aaprobahan po ng engineering department. Kung nagkaroon ng problema sa pagkopya, disapprove. Di ba? So, yun tawing copying errors. Another is chemicals. Actually, any chemicals that taken in large amounts can affect the DNA. Any chemical. Kaya nga kailangan, tama-tama. Preservatives is one of them. Dami pala. Carcinogenic substances. Ito yung mga any substance that can lead to mutation o kaya uncontrolled growth ng mga cells leading to cancer. Ang tawag niya carcinogenic substance. So, pwedeng pintura, pwedeng yung usok ng sasakyan, di ba? Pwede yung mga chemical sa factory, kung kayo po nagtatrabaho sa factory. Ako niya po. Smoking is a very common substance. Smoking. Yung smoking, yung usok ng sigarilyo. May git 6,000 carcinogenic substances daw ang naandyan. Pag-aaralan natin later yan in detail. Pero ngayon, makuha niyo idea. Kaya nga, smoking is one of the leading cause of cancer. Cancer of the lungs, madalas sa mga lalaki. Cancer of the cervix or the breast sa mga babae. Okay? And then, yung sinasabing diseases of civilization. For example, pollution, wala naman dati kukunti lang mga factory nung unang panahon kaya yung pollution is never heard. Pero ngayon mga kaibigan, pollution is prevalent in major cities of the world. Okay? All of these contributing factors can damage the DNA. Ngayon, kung gusto natin malaman what will happen when the DNA is damaged, i-search po rin nyo sa YouTube. I-search niyo po, what if, yung what if series. What if the DNA disappears? Ang ganda ng presentation niya, dinocument po niya, step by step. What will happen in the human body. Eventually, the human body will die in 2 weeks' time. Pero pinag-aralan po, nagkaroon ng discussion yung step by step. Pero alam na natin, di ba, common sense, alam na natin na ang DNA po ay, yan na po yung molecular foundation of our life.
na nasa loob ng chromosome. Kaya ni-review po na natin yung struktura ng katawan ng tao. Nasa loob ng chromosome. O pag nasira DNA, sabit lahat. So, what happens when the DNA is destroyed or damaged? So, marami pala mga factors. Nako, kaya mahalaga itong lecture. Marami pala. Mahalaga pala itong DNA natin. Dati, DNA, di natin alam. Ngayon, alam na natin. Okay? Okay, so let's proceed. Ngayon, ano ngayon kung nasira DNA? Aba, kung nasira DNA, maraming ang sabit, di ba? Halos lahat ng sakit nandyan. Okay, you name any disease, it can be connected. Pero ang bait ng Diyos, mga kaibigan. God created the human body and He already know in advance how the body should be maintained and what are the possible problems. And God is so good that He provided our body three mechanisms of repair. So, ang importante, alam na natin may mechanism of repair. Tatlo ang pinaka-basic. Okay? At meron tayong lecture tungkol dito, pero at this point, mahalaga lang na may pag-asa pag nasira DNA. Nire-repair pala ng katawan natin. So, yung una, base excision repair. So, notice yung word na repair. Ibig sabihin ng excision, parang merong inalis. Ano inalis? Yung base. Yung base, nucleotide po yan. Yung pumapalpak na nucleotide, hindi, parang wala ng silbi, o parang tumatanda, di ba? Parang humihina, kailangan palitan. O ang tawag niyan, base excision repair. O, pangalawa po, mismatch repair. O, nandito na naman tayo, di ba? Binanggit natin kanina, na sa loob ng DNA, mahalaga yung pares-pares, talagang pares-pares. Hindi magkamali yung pares, di ba? Pag nagkamali yung pares, ang tawag diyan mismatch. Aayusin yan ng katawan. So, ang tawag niyan, mismatch repair. And then, ang pangatlo, mga kaibigan, more complicated repair. Ayan, sinabi na, nucleotide excision repair. So, parang gusto ko lang ipakita, mahalaga pala nucleotide. Okay? O ngayon, how is DNA stability supported? Di ba, alam na natin yung three mechanisms of repair. Ngayon, we will introduce to you the idea of the central dogma of biology or life. So, ito po ang main idea. Yung central dogma will support DNA stability. How? Through homeostasis. So, the central dogma support DNA stability through normal body homeostasis. Mahalaga yan, mga kaibigan, sapagkat homeostasis means the body balance and health is maintained by the body. Inbuilt po yan, kaya never underestimate the ability of the body to balance, maintain itself, regenerate, or even heal itself pag may problema. Ang powers niyan is ang tawag homeostasis. Noong nag-aaral kami ng medicine, yan ang unang leksyon o lesson sa physiology, which is the study of the normal function of the body. The body has homeostasis that will maintain internal body balance. Okay? Ngayon, paano pala nagkakaroon ng homeostasis? Ang isa sa mga sagot po, central dogma of biology. Ayan, meron na tayong lecture dyan na i-review lang po ninyo. Pero dito pag-uusapan natin. The central dogma of biology are done in the following steps. Una, DNA replication. Ayan. Nandito na naman tayo sa DNA. Ganyan palang kahalaga yung DNA. Ang first step pala, replication. Ibig sabihin, the DNA will copy itself. Kasi di ba, nabanggit natin, sa DNA, nandun yung code. Nandun yung blueprint. Lahat tungkol sa buhay natin. Kung merong aayusin, let's say, gagawa tayo ng antibodies. Gagawa po tayo ng mga immunoglobulins. Gagawa tayo ng enzymes. Anything the body needs to build, maintain, repair the body. Yung kodigo, yung instructions or blueprint, nasa loob ng DNA. Okay? Nakuha po? So, pag sinabing DNA replication, ayan, mag-uumpisa na yung kopyahan. Pagkatapos, makikreate po yung RNA o ribonucleic acid.
Ang pagkakaiba pala ng RNA sa DNA, yung thymine is uracil, di ba? Kasi sa DNA, di ba, yung thymine, adenine. Pag RNA, uracil, adenine. Okay? Kaya 5 pala yung mga nucleotides niyan, di ba? Kasi may uracil para sa RNA. Pero nabanggit ko lang mga kaibigan, huwag mo niya pansinin yan kung hindi nyo naintindihan. May lecture po tayo dyan. Basta, nag-uumpisa sa DNA. Makikreate yung RNA. Kasi yung RNA, kokopyahin niya yung code. Ang tawag niyan, messenger RNA. Messenger kasi parang uutusan siya ng boss niya na DNA. Oh, paki-deliver mo nga to. Yung sulat, ibigay mo nga. May sulat tayo, bigay mo nga kay so and so. Messenger yun. O, di ba? Ang tawag niya messenger RNA. So, yung proseso transcription, di ba? Yung DNA, binigay niya yung instructions sa messenger RNA. Yung blueprint or instructions or code. This happens inside the nucleus. Ulitin ko, this happens inside the nucleus. Kaya mahalaga yung nucleus. Diyan pala nangyayari. Transcription ang tawag doon. Parang yung secretary, tinatranscribe niya. Sabihin ng boss, sulat mo, ito, sulat ko, ito. Tinatranscribe. Kaya ang tawag diyan, transcription. Ayos. Ngayon, na-create na po yung messenger RNA. Lalabas yan sa nucleus at pupunta po yan sa cytoplasm. Okay? So, may galaw. Yung isang galaw nasa loob ng nucleus. Yung isang galaw nasa labas ng nucleus. At yung nucleus, nandiyan yung headquarters kasi dyan nakatago yung boss na ang tawag po si DNA. Tapos, pag nasa labas na po ng nucleus sa cytoplasm, ita-translate po yung code. Kaya nga ang tawag niyan translation. And pag tinranslate po yung code, kailangan ng amino acids yan, step 5. Kailangan ng amino acids. Ang magdadala ng amino acids sa messengerial RNA, yan yung transfer RNA. Ita-transfer niya yung amino acids o kaya mahalaga pala amino acids para makreate ang protein. Okay, protein na. Yung protein is any part of the body. It could be immunoglobulin, I mentioned that. It could be enzymes. It could be messengers that will support the body function. Anything, almost anything of the body is made up of protein. Kaya ganyan kahalaga yan. Okay, so nakikita na po yung outline. DNA, RNA, di ba? Transcription, translation, amino acids. Yan, napag-aaralan. May lecture din po tayo dyan sa amino acids. Mahabang lecture yan. Pero yung amino acids, yan yung building block of the body. Okay, through translation, step number 6, the protein required, known as protein configuration, is created. Technical term lang yung protein configuration. Huwag naiintindihan. Basta protein na, o protein is created. And number 7, these steps are very important because almost every part of the body are made up of protein. So yan, kaya ang tawag niya central dogma of biology. And central dogma of biology will support DNA stability by enhancing that the process of protein configuration is done properly. Pag nagkaroon ng aberya starting from the DNA or even starting from the chromosome to transcription, translation, or the creation of protein, maraming pwedeng may sumingit yan ng mga asungot at makakaroon ng problema. O kaya nga, mahalaga, pinag-usapan natin kanina na yung katawan, nire-repair. Pag na-damage ang DNA, repair kagad. Ilan yun? Di ba 3? Base excision repair, mismatch repair, and nucleotide excision repair. Ayan, matatapos na tayo ha. Siguro isang slide na lang. Okay? At marami na tayong natutunan. Ngayon, i-review ulit natin yung central dogma na pinag-aralan natin. We will now make it more simple. O, di ba? The central dogma of biology and how it can be supported by supplementation. Aba, makakatulong ba ang supplementation? O, pag-aralan natin. On the left column, yan, inulit natin, simplified outline, yung central dogma. So, alam na natin, step 1 is DNA replication.
Step 2 is transcription. Kinopya yung code sa DNA. And then step 3 is translation. Tinranslate yung code na binigay ng DNA to proceed to step 4 where protein is created. Yan yung central dogma. Ngayon, kung gusto nyo malaman yung detalye, balik po kayo sa previous slide. Ulit-ulitin yung basahin. Pero basically, it is this, the central dogma. Mahalaga to. Kasi involved ang DNA dito, mga kaibigan. Napakahalaga nito. Kaya nga ako po nile-lecture ko po ito sa Staglish para sa ating mga kababayan. Gusto ko po lahat ng ating mga kababayan, mga Pinoy, lalo na yung OFWs natin, naintindihan itong central dogma na to. Maski hindi po kayo doktor o wala kayong medical background o kaya sa biology, ulit-ulitin lang po nyo itong lecture natin. Aba, kaya na nyo i-discuss. Aba, diba, may kopya kayo nito. Pakita lang nyo yung slide. Sabi dito, ayan, naririnig siya, nagsasalita siya. Ayan, ayan, ganun po. Ganyan na po. I-post nyo and then kayo na po magsalita. Then i-play nyo, naririnig, ako yung nagsasalita. Di, inulit lang po ninyo yung sinabi ko. Di, tama yung sinasabi nyo kasi yung inulit po ninyo yung sinasabi ko po. Okay? Ngayon, di ba liwanag na po yung central dogma? Makakatulong kaya ang food supplement? So, on the right side, I listed down some items from dietary sources which could be supplemented to our regular diet. So, number 1, meron na pong food supplement na ang laman, nucleotide, dietary nucleotide. So, tatanungin ko po kayo, makakatulong kaya to? Of course, kasi yung DNA, ang laman niya, nucleotide. Di ba? Binanggit natin kanina. Cytosine, guanine, and thymine, adenine, nucleotides yun, generally speaking, but specifically they are nitrogen bases. Okay, number 2, makakatulong kaya ang amino acids? Kaya kailangan ba yung ating food supplement merong amino acids? Of course, kasi during translation, the amino acids are required to create the protein according to the code. Ilan ang amino acids? 20 yan mga kaibigan, 20. Yung amino acids parang alphabet. Di ba yung alphabet natin, 26 letters. Pwede ba kulang? Halimbawa, walang ibang letra, kunyari, lalo na kung walang A, yung mga vowels, di ba? Di ba? A, B, C, D. Kung wala yung mga letra na A, B, C, D, maraming mga words di po makikreate, yan ang mga common. Right? Dapat kompleto yung letra, di ba? Ganon din po sa katawan natin. Yung katawan natin may letra. Yan yung amino acids. Ilan? 20. Okay? Pagkatapos, number 3, may mga food supplements na ang nilalaman, peptides. Ibig sabihin ng peptides, mga protein po yan o kaya preformed proteins that are already created. Pag sinabing oligopeptides, peptides din yan, kaya lang mas maliit. Kaya nga oligo. At may mga food supplements that they specifically have 118 oligopeptides. At ang role po ng peptides is to support tissue and organ physiologic function. Ibig sabihin, di ba, yung struktura ng katawan, di ba? Systems, organ, tissue. May function yan, ang tawag niyan physiology. So, supportahan yan ng proteins na created in advance. So, together with the dietary nucleotides, together with the amino acids, and then may peptides na. And then number 4, meron din mga additional vitamins and minerals. Wow, yan po ang elements of a food supplement that can support the central dogma. Okay, nakuha niyo po? Kaya, yung iba kasi, ang food supplement lang, vitamins, minerals, ganun lang po. Okay yun, di ba? Number 4, kailangan ng vitamins and minerals. Pero tanungin natin, meron bang nucleotide? Wala. Meron bang amino acids? Wala. Kung meron, baka ilan lang. Baka isa, dalawa. Ang importante, yung essential, yung siyam. Kasi pag present po yung 9 essential amino acids, the body will create the other amino acids to complete the 20 amino acids. Kaya nga essential kasi nga hindi na gagawa ng body yung amino acids. Essential means it should be derived from outside source or from supplementation or from food. Ayan. And then, ang direction natin, protein, di ba? O peptide yan, o kaya peptide synthesis, o kaya protein synthesis. Ayan, kung meron ng additional na 118,
let's say peptides or oligopeptides to be specific or exact. Aba, champion yung food supplement mo, kompleto na. So the foundation of any food supplement should have the following that I just discussed. And then, tsaka natin idagdag na yung iba. Kailangan din natin. Kasi, foundation po to kasi it will support the action of the central dogma inside the nucleus. Kaya nga nucleotide kasi nga inside the nucleus And then all the other, let's say, vitamins, minerals, antioxidants, even stem cell derivative food ingredients, they are working outside the nucleus in the cytoplasmic area. Importante din sila. Kaya lang, mas importante yung big boss, yung DNA na nag-uutos sa kanila. Kasi maski kompleto sila, kung ang nag-uutos mahina na, baka magkaroon ng aberya. Nakuha niya pa yung connection? They are important, but more important is the nuclear or DNA stability, which is inside the nucleus of the cell. Okay, so yan po yung central dogma of biology and how it can be supported. So I look forward and hope that naintindihan na natin, right, yung halaga ng DNA sa katawan natin. At alam na natin kung ano po yung struktura ng katawan natin. At sa struktura ng katawan natin, alam natin kung nasaan ang DNA. Yun importante. At ano po ang nilalaman ng DNA. That's why one of our major health messages, we would declare that our health starts at the DNA level. Magkakaroon tayo ng detailed lecture tungkol dyan. At least ngayon nakuha natin yung idea. So, as a review, DNA, di natin alam. Ngayon, alam na natin, DeoxyriboseNucleicAcid. Dati hindi natin alam. Ngayon, alam na natin na mahalaga pala ang DNA. At ang DNA, madalas nasisira, nadadamage. At mahal tayo ng Diyos, meron na pong mekanismo on how to repair. In fact, the 3 mechanisms of repair of the DNA got recognized as Nobel Prize in Chemistry 2015. I-search niyo po yan sa YouTube. Let's say DNA Nobel Prize. Mga ganyan. Marami yan. Pero specifically, yung 3 mechanism of repair studied by 3 scientists and they studied it independently for many years. Their work was recognized in 2015 on DNA repair. The 3 mechanisms, and they got recognized 2015 and was awarded the $1 million let's say gift for their work plus the recognition. Yan po yan, ha? Yan. Ganyan kahalaga yung repair. And then, pinakita natin na yung central dogma, which is, diba, i-review po rin nyo. Ayan, nakikita pa natin, DNA replication, transcription, and translation to create the body protein is very important. At yan po ang proseso niyan, homeostasis. So alam na po ninyo pag sinabi natin homeostasis. And then, we just injected the idea that there is the possibility by supplying the necessary food ingredients, which we call food supplementation, which we can now see it can support or possibly support the central dogma of our life. Kasi po, lahat ng kinakain natin, magiging bahagi nga po ng katawan natin. Kaya sa healthy lifestyle, napakahalaga po yung sinasabing nutrition. Diba? I-review po rin nyo yung aking pong another discussion on video or what is a healthy lifestyle. Diba? Ang kodigo po, daily I am a new star. Diba? At ang elements po, attunement to God, nutrition. Ayun. Exercise, water, sunbathing or sunlight, temper control, abdominal breathing, and then yung 4 na R. Rest in order to be restored. So rest, restoration, rejuvenation, para lumakas, di ba, mabawi. And then recreation, actually to maintain the body. Have it recreated or maintained in its healthy state. O yan, di ba? O yun ang sinasabing recreation, 4 po yan. And then how it happens,
di ba? On how the body is maintained, yan, didiscuss natin ngayon. Yung important role ng DNA. So ngayon po, hindi na natin pwedeng sabihin, hindi natin alam. Alam na natin. Ang gawin lang po ninyo, ulit-ulitin lang po ninyo ang ating pong lecture. Ilang slides lang po to? 6 slides lang po yan. Tingnan po yung slide, pakinggan lang po yung aking pong description. O yan, sige lang, ulit-ulit. And then, pagka alam mo na, kaya mo na i-share, gamitin rin nyo po itong slide na to. Di ba? I-upload ko po ito sa YouTube. And then, hindi na nyo kailangan ng Microsoft Office. Kasi pagka nasa YouTube, naka-video na, pakinggan nyo po yung aking explanation para maintindihan niyo. Kung kayo na po magpapaliwanag, patakbuhin lang po yung video and then bawat slide, i-pause and then kayo na magsalita. O, di ikaw na nagsalita, pwedeng sa Bisaya, sa Ilocano, o di ba? Sa Chabacano, o pagkatapos i-play, maririnig nila yung aking paliwanag, Taglish. Kasi ito po ay sinadya ko po ay para sa ating mga kababayan. Gusto ko po na lahat ng ating mga kababayan, lalo na yung ating po mga OFWs, na maintindihan nila itong mekanismo na ito. Kasi napakahalaga itong kaalaman na to. Kokonti nakakaalam nito. Kasi nga, nakita niyo po, medyo complicated, sinimplify ko na nga pero maintindihan po rin nyo kung naintindihan yung mga sinasabi ko so far, yun na rin yun Right? At ang target natin yung ating mga OFWs. Bakit po? Kasi bawal magkasakit sa mga OFWs. Kaya I took note the role of our overseas foreign workers. And if my data is correct, there are 10 million na OFWs. Sila yung sinasabi natin unsung heroes. Dahil sa kanila, sa kanilang mga remittances, buwan-buwan, araw-araw, buwan-buwan, taon-taon. Aba, nabuhayan o nabuhay yung ekonomiya ng Pilipinas. Bilyon, ilan ba yan? Ilang bilyon kaya? Sabihin na lang natin, 20 billion dollars ang pumapasok sa Pilipinas dahil sa kanila. Ilan sila ang lumabas sa Pilipinas? 10 milyon. Parang naging kultura na natin Para gumanda buhay natin, siyempre kailangan ng additional income, mukhang hindi makuha sa atin. So nangarap lumabas ng Pilipinas. Paski anong trabaho na lang dyan, DH, home health, driver, o kaya construction worker. Okay? Yan ata yung majority. Lumabas ng Pilipinas kasi mas malaki ang sweldo doon. Pero yung sweldo doon sa bansa na pinuntahan nila, maliit yun. Kaya, kung a-analyzing po niyo yung ating overseas foreign workers, talaga nagtsatsaga. Malungkot na buhay nila, di ba? Kailangan okay sila sa amo nila, kung hindi masisermonan, yung mga ganyan-ganyan. Iba ang kultura, malungkot, pero alang-alang sa pamilya na naiwanan, kumanda o papadala ng pera. Tayo naman dito, tuwan-tuwa, may padala di ba? Okay, pero tandaan natin, pinaghirapan niya ng ating mga OFW, right? Para lang gumanda buhay natin. Pero, ang ibig ko sabihin, kaya binabanggit ko yan, nung nagkausap kami minsan ni Senator Clavier, na dating Secretary of Health, naging Senator, sabi po niya, sinigaw niya, bawal magkasakit. Bawal magkasakit. Ang tinutukoy niya yung mga OFWs. Talagang bawal mga kaibigan. Bakit? Napakamahal po ang medical care sa abroad. Kung mahal na nga rin sa Pilipinas, lalo na doon. Kaya bawal na bawal. Kaya mahigpit sila Kung mag-a-apply po kayo bilang OFWs, mahigpit po yung physical examination. Maging positive ka nga lang sa hepatitis, hindi ka natatanggapin. Bagamat okay ka pa Kasi baka magkasakit. At pagka nagkasakit, ayaw ng employer, siya pa ang sasagot. Kasi malulugi na siya. Kaya mahigpit, di ba? Pag pumasa na po kayo sa requirements, ang final criteria is your health. O yan, yan sa OFWs. Kaya nga mahigpit. And then, kaya nga bawal magkasakit. Kaya kailangan malaman nila itong formula natin. Kasi ito, we are now promoting better health at the molecular level.
at the DNA level. Kaya nga sinasabi natin, our health starts at the DNA level. So, yung basic science, diniscuss natin, pero ang conclusion, kaya nga medyo hinabahabaan ko yung discussion dito sa last slide. Ang aking parang focus is eventually food supplementation apparently can be useful in supporting the central dogma of life. And the central dogma of life, the first step is DNA replication. O di mahalaga pala DNA, siya pala first step eh. O yun ang ibig ko sabihin. And then pinag-aralan natin yung DNA na ang nilalaman niya as a review, yung nitrogen bases, okay, na they should be in perfect order. And then ang DNA mismo ay pwedeng magkaroon ng problema. The DNA itself can be damaged. O, di binanggit natin, mahal tayo ng Diyos, merong repair. Pero the process of repair involves the participation of the central dogma. So, ano ngayon yung central dogma? Ayun na po. Una, biology. Ibig sabihin ng biology, buhay natin. O, di mahalaga. Dapat alam natin to. Dapat maintindihan natin to. Eh, buhay pala natin na nakataya eh. Pag sinabing dogma, totoo. Actually, the word dogma is a theological term na i-declare ng, let's say, spiritual or religious organization as the truth. Pag sinabing dogma, wala nang kokontra, dogma na nga eh. Okay? Pag sinabing central, talagang napaka-importante. Kaya nga central, notice in the cell, the center is inside the nucleus, central. Okay? Kaya nga may centrally acting and peripherally acting, central. So notice the central dogma of biology are events happening inside the nucleus, inside the chromosome, inside the DNA. Ayan, yan ang ating mensahe. Kaya kita-kita, ito, di ba? The central dogma simplified. What is the first step? DNA replication. Maski hindi mo naintindihan yan, sabihin mo sa doktor o sa scientist, alam niya, oh tama, yan nga, yan ang first step. And then all the rest will follow to create the end result, which is protein, which is actually our body. Okay? So, ang nilalaman ng DNA, if I will repeat, nucleotide. Kaya kung may nucleotide ka, tutulungan niya yung struktura tsaka yung function ng DNA tsaka RNA. O yun, sa nucleotide pa lang, manalo na. And then during translation, as a review and to emphasize the importance of amino acids, proteins are made up of amino acids. That's why amino acids are the building blocks of protein. Ang target natin protein eh. So lumalabas, kaya nga po building block siya, ang amino acids para kagaya ng alphabet o letra ng alphabet. Pag ginamit ng writer yung letra ng alphabet, di ba, dapat correct ang spelling, di ba? Pag wrong spelling, dapat ayusin, di ba? Correct spelling. And then dapat correct ang sunod-sunod na words para mabuo ang sentence. Correct spelling, mali naman yung sentence structure. Diba? Kaya i-edit, aayusin yung sequence of words. Ganyan din yung ating central dogma, ganun din yung ating katawan. Meron yung sequence. Kaya kung titingnan mo yung katawan natin, panay letra yan. Ano yung mga letra? Yun, yung nucleotide. Okay? So, kailangan kompleto yung letra. Kailangan kompleto yung amino acids. Para maging kompleto ang amino acids, if I may repeat, kailangan kompleto yung 9 essential amino acids. So, tingnan po ninyo kung yung food supplement ay merong 9 essential amino acids. 9 out of the 20. Pag sinabing essential, hindi kaya gawin ng katawan, kailangan it should be supplied through nutrition. Kaya nga, food supplementation through proper nutrition is the formula. O pagka buo yung 9, ibubuo ng katawan yung 20. O di pag kumpleto na yung 20, ayan, madali na. Madali na yung galaw ng central dogma. O ayos, yung step 1 and 2 sa bandang kanan, yan lang importante. Ngayon, may bonus. Kung dadagdagan natin ng mga peptides na preform proteins to support the biologic function of every organ.
O di bonus yun. O champ yun, yung food supplement. Ayos ba? So, ulit-ulitin nyo po ito mga kaibigan, ano? Kasi ang goal ko po, kaya nga talagang diniscuss ko ito ng mga 1 oras para maintindihan natin yung kahalagahan ng DNA sa buhay natin. Kaya sinasabi natin, our life or health starts at the DNA level. Yan yung ating battle cry. Our health starts at the DNA level. Okay? And have a healthy lifestyle. And then, the proper use of food supplementation. Lahat yan okay, pero dapat ang pundasyon natin ay yung sumusuporta sa central dogma of our life. And then, lagi magtiwala sa Diyos. Bakit po? Kasi siya ang nagbigay ng buhay sa atin. Siya lang ang may karapatan, kunin ang buhay. God giveth, God taketh away. Ika nga. God has given us a wonderful body. How we take good care of our body is how we say, thank you, God. Parang ganyan. Kaya lang, mukhang yung iba, baliwala lang. Di ba? They would just eat anything and then have unhealthy habits like smoking and alcoholism. At sedentary lifestyle, di nag-exercise, hindi nagsasunbathing, aba, sabit. Kaya sabi nga po ni Saint Paul, don't you know that your body is the temple of the Holy Ghost? Therefore, glorify God in your body. You glorify by taking good care of your body. Kaya sabi nga po, our health is our first form of wealth. Kaya huwag natin sabihin hindi tayo mayaman. Mayaman na nga tayo, yung katawan natin, super yaman yan. Right? Mahalaga ang katawan natin. Subukan po niyo magtanong kung papalitan ng puso, magkano? Kung papalitan ng kidney, magkano? O ganyan kahalaga, ganyan kamahal ang katawan natin. Kaya mayaman na tayo right from the start. We were created by God to glorify God. And God saw to it that He has created for us or given us a very wonderful body. All we need to do is to take good care of our body and use this body to move towards a more prosperous life. Kasi po, to get what you want in life, you need 3 things. Ito, na-lecture ko na ito. Babanggitin ko lang po dito. Pagdagdag total, tapos na yung ating lecture. Parang motivational na lang po tayo dito. Di ba may mga pangarap tayo sa buhay? Siyempre meron. Ano yun? Sulat mo. Pag hindi mo kayang isulat, malabo. Hindi mo maisulat Kailangan you should write it down clearly. Sulat ng sulat hanggang maliwanag. Write it down. Pagkatapos, you will realize you need help. You need help to get what you want. Nakuha mo na yung gusto mo. Aba, you need more help to enjoy what you got. Kasi iba, nakuha nga yung gusto nagkasakit naman. Hindi balance So, you need help to get what you want. Number 2, you need money to get what you want. Kasi money is just a medium of exchange. Wala tayong magagawa ganyan talaga Di ba? Punta ka sa Baguio, sasakay ka ng bus. Una, bibili ka ng ticket. Nakapila ka na sa ticket, sasabihin siya, saan yung bayad mo pera? Ang punta sa Baguio, siguro mga 500 pesos. Halimbawa, doon sa yung magandang, yung aircon, di ba? Yung mga kasi, kaya 300, di ba? Money, kailangan, ko sabihin mo, wala akong pera. Wala kang ticket. Bibili ka ng pagkain, ginutom ka, nakapila ka, haba, daming ginugutom. Pagdating sa food counter, ano order niyo po, sir? Ito po, ano po yan, 200 pesos. Money. Nakuha niya po. Mag-aaral yung anak sa eskwelahan. Tuition, papa, tuition, money. Kaya mahalaga po ang money. Kaya kailangan meron tayong sariling livelihood program. At ang trend po ngayon work from home. Kasi nga, nililimit po yung, yung exposure. May mga community quarantine tayo together with home quarantine. Kaya nga, work from home ang livelihood na ang trend. Pagkatapos, number 3, you need time freedom to enjoy what you got. And the time freedom should be now. Kasi habang tumatagal yung sinasabi panahon, umaandar ang metro, tumatanda tayo. At ang tendency pa humihina ang katawan ng tao. Kaya ang goal natin is to have more energy
so that we can do what we want to do and then delay the aging process through healthy lifestyle, advanced checkup, and idadagdag ko po the proper use of food supplementation. At yung food supplementation na idadagdag natin, ito yung mga elemento that will support the central dogma of life. Yan ang message. Notice, inuulit-ulit ko po kasi gusto ko po talagang maintindihan. Kaya probably this can be the best, let's say, slide presentation you can probably have. It's only 6 slides, but marami akong mga dinagdag na mga kaalaman following the outline of the 6 slides. So when you listen to our lectures, ang gawin lang po ninyo, be sure meron po kayong notebook sa tabi ninyo. At least maisulat niyo po yung key ideas, yung keywords. At araw-araw, reviewin po niyo yan kasi knowledge yan eh. And then when you apply the knowledge, you get experience. That is wisdom. So to succeed in life, first you must have knowledge. You have to understand why. And then you apply the knowledge, that's power. You will get wisdom and achieve success in life. So yun ang ating gagawin. Number 2, para hindi mo na kailangan panuorin uli itong 1 oras na video. Mga minsan lang o 2 beses o 3 beses para ma-review kasi naisulat na po nyo sa notebook ninyo. O kaya pag nakita nyo yung slide, kaya nyo ipaliwanag. 6 slides lang to eh. Okay? So, kaya nga mag-notes po kayo. Kasi kung hindi, o para malaman mo, di papanuorin mo ulit ito ng 1 oras. Okay lang yun, basta may oras. Lalo na kung naka-quarantine. Diba? At mahalaga ay makuha natin yung knowledge na to. And learn from the experiences of others. Kaya ako po bilang doktor, ay binibigay ko na po sa inyo yung mga knowledge o kaalaman na aking nakuha bilang isang manggagamot at may pasa ko po sa inyo. At ang ating target, yung ating mga kabayan na OFW. Kaya kung may OFW po kayong kamag-anak, kaibigan, i-forward po ninyo itong video na to para makuha nila. Sila may oras silang manood at makinig. Bakit? Usually nakakulong sila sa tirahan nila kasi yung OFW, usually libre na yung tirahan, libre na yung pagkain. Kaya yung sweldo nila, buong-buo nila na pwedeng ipadala na sa Pilipinas. Pero kung sa labas pa sila kakain, sa restaurant, nakukulang yung sweldo nila kasi mataas po yung standard of living sa abroad. Kulang yun. Kulang na kulang yun. Kaya yan ang sakripisyo ng isang OFW. So i-forward nyo po yan at sa ating pong YouTube channel, ay una, number 1, panoorin yung video. O, pag nagustuhan, click like. Okay? Pag may tanong o comment o suggestion, leave a comment sa comment section na ayon doon sa video na inyo pong napanood. Pagkatapos, marami pang video susunod para ma-notify po kayo. You click subscribe and then click the bell notification. Yung all, ang i-click nyo all, para lahat ng ipapadala ko o i-upload ko, padala sa inyo. Ino-notify lang po kayo and then yung panoorin po rin. Ganun lang po. So, supportahan nyo po yung ating channel kasi ang gagawin ko po, I will be putting in a lot of information and videos that will help us to be more healthy, that will help us to be more wealthy. So, meron tayong mga livelihood section and then how to have a more prosperous life. So, health, wealth, and prosperity. O kaya life, livelihood, and legacy. Yan yung ating focus. Ang gagawin niyo po pagka pumunta kayo sa YouTube channel po, ayusin ko yan kasi I now currently have about 69 videos. This will be the 70th pag na-upload ko po ito. And I would be creating more and more. Siguro 100 for this month of May. And then I will be doing it every day kasi marami tayong pwedeng i-share. And then i-reclassify ko yan yung sinasabing playlist. Kunyari, kung ano importante sa inyo, may playlist po tayo is how to be healthy. So kung ang issue mo is on health, click mo lang yung sunod-sunod na yun. Okay? Parang automated na. And then kunyari, isa naman is wealth. Paano magkaroon ng pera, magkaroon ng livelihood. O sunod-sunod din yun, ilalagay natin isang playlist yun. And then mga motivational lectures on prosperity. Diba? O kaya healthy lifestyle. Ayan, sunod-sunod din po yun. Nakuha niyo po?
So, your first step, if I may re-emphasize, is to get the knowledge. Kasi lahat tayo pinanganak walang alam. Then nag-aral, naging doktor, naging nurse, naging engineer. Nakuha niyo po? Naging abogado kasi pinag-aralan. Okay? Meron din po akong pinag-aralan. Doktor po ako at marami akong training. Nag-masteral po ako sa public health. Nag-training ako sa traditional medicine, yung alternative medicine. Nag-training ako sa acupuncture. O ipapasok ko sa inyo yan. So get the knowledge. And then, i-apply yung knowledge ayon sa inyong pangangailangan. I-practice ka agad because from that, you will get wisdom through experience. Okay po, ito po ang inyong lingkod, si Dr. Arle Macasyano Imperio, and I am commonly called Dr. Arle. Maraming salamat po sa inyo pong pakikinig at sana'y marami po tayong naidagdag na kaalaman sa ating lahat. At share po ninyo, and always remember that prevention is always preferred than getting the best cure. And also remember that health may not be everything, but when we lose our health, we might lose everything. And always remember, give recognition to God. Kaya nga we point to God. Give recognition to God. He is the only source of our total supply. He is the only power. He is the only one. There is nobody else. Okay? And give recognition to Him. So, God bless you until our next, let's say, lecture.